Kay gandang umaga guys. Ngayon magluluto tayo ng Arroz Caldo. Ayan, please like and subscribe. Ito yung ating ingredients. Ayan, ang ating bawang, sibuyas, luya, leeks. Ayan, pipitin lang natin yung bawang guys. Yan, remove natin yung balat. Tapos chop natin ng pino guys. Ingat lang po sa pag-chop. Ngayon naman yung ating sibuyas. Syempre guys, bago natin to hiwain, be sure na nahugasan na natin ito. Syempre kahit may balat yan, may mga dumikit dyan, mga bacteria or mga alikabok. Ngayon yung ating luya. Hiwain lang natin manipis guys na pahaba. Ngayon naman guys yung ating leeks. Kung wala tayong spring onion, leeks na lang guys. Pero kung may spring onion kaya mas maganda. Kasi mas maliliit yun. Ayan, ready na siya. Ngayon naman yung ating manok guys. Set natin yung legs. Yung thigh part. Yung wings. At yung breast part. Ayan, tinatanggal ko guys yung mga excess na fats. Hindi ko na siya sinasama. Be sure na nahugasan nyo na yung chicken guys ha. Tapos strainer nyo lang lagi para matanggal yung mga dugo-dugo nya. Ayan, i-cut din natin siya ng maninipis. Maninipis na pahaba. Yan, tanggalin natin yung excess na mga balat guys kasi makolesterol yan. Tapos itong puwet ng manok. At syempre itong wings, yung may matulis na part dito guys, baka masugatan kayo pag kinain nyo siya. Dapat yan tinatanggal guys. Kahit magpaprito kayo ng manok, yan, dapat tanggalin din yun guys. Ito ang ating mga ibang ingredients. Ayan, ito yung ating rice. 2 scoop yan guys.
ang ating malagkit na bigas. Ayan, hugasan lang natin siya 2 times guys para matanggal yung mga dumi-dumi sa ating bigas. Hiniwalay ko yan guys ha. Hiniwalay ko ng hugas yung normal rice saka yung malagkit. Kasi mas mauunang ilalagay yung normal rice kaysa sa malagkit. Kaya magkahiba sila ng lagayan. Tapos, lagyan nyo ng tubig guys. Tapos, iset aside nyo na po. Ito naman hugasan natin guys yung ating malagkit na bigas. Ayan guys, nakita nyo ba yung mga maliliit na dumi? Kaya dapat hugasan yan guys. 2 times din yan guys. Ito naman guys, tanggalan natin ng sabaw bago i-set aside. Ayan, maglagay na tayo ng mantika guys. Ready na tayo for ating paggigisa. Unahin natin yung luya guys kasi ito yung matigas. Isunod natin yung ating sibuyas. Low heat lang guys ha, para iwas sunog. At ang ating bawang guys, hinuli natin ang bawang kasi ang bawang madaling masunog. Ayan, halu-haluin lang natin guys. Ayan, sunod naman natin guys ang ating chicken. Nakita nyo guys, nakasalayan pa rin siya kahit na-chop ko na siya kasi ayoko talaga yung may dugo-dugo pa. Kaya talagang lagi ko siyang ini-strainer. Ayan, lagay na natin yung thigh part, yung wings, yung legs. Tapos haluin lang ulit natin guys. At lagyan natin ito ng pinch of salt para magkalasa na ito guys. Haluin lang ulit natin. At ngayon ilagay na po natin itong normal rice. May tubig. Ayan. Mamaya pa po yung malagkit. Tapos, dagdagan pa po natin siya ng 1 bowl of water. At takpan natin ito guys. At lutuin natin ito for 30 minutes with medium heat. Ayan, pagkakulo niya guys, pwede natin ilagay yung hinugasan nating malagkit. Ayan, haluin lang natin guys para maghalo na yung normal rice at malagkit. Lagyan na natin ang ating paminta. Ang ating patis.
ating kasubha. At lutuin natin ito guys for 15 minutes. Ilagay na natin guys yung chicken cubes. At haluin ito. At pagkatapos nyan guys ay takpan ulit natin ito at lutuin na lang natin ito for 5 minutes with medium heat. Ayan, halu-haluin lang natin guys. Ayan, ready na yun guys. Okay na siya. At ito na ang ating napakasarap na chicken arroz caldo. Ayan, kahit sa bahay lang guys, kayang-kaya nyo nang gumawa ng sarili nyong arroz caldo. Bagay na bagay yan sa tag-ulan guys. At sana mag-subscribe tayo at i-hit natin yung bell button guys para sa masarap na videos pa natin. Ayan, thank you.